gusto nyo, tara dito sa La Union. First time namin mamitas ng ubas. Magda daw. Guys, magpupukaw. Yan, welcome to La Union. Hi guys. Hello! Mag-harvest kami ng ubas! Ayan, sa Grapes Farm naman kami guys. Ayan, nakababa na kami galing Baguio. La Union. Salamat sa magwapong naming driver. Shoutout mo rin daw ay birthday niya. Shout out pala po sa asawa ko. Anong masasabi mo sa asawa mo? Oo. Bawasan ng pagkataray. Ngay ba? Dapat nakamute na lang para maganda. Wag na yung bawas, yung mute talaga. Umuyo. Umuyo. Ayun, dami na rin nagtitinda ng ano. Wine. Yung yung Wine. puno ng stem. Yan na. Ayun grapes. Ay, ano ba na? Ay, guwapa. Ensay. Yaba. Ito, wala pang bunga Yan na. Gapos. Yan yung gapos. Gripo. Valdez Ay. Family Beach Resort. Mag-anak natin yan, Valdez. Yan, nandito na tayo sa La Union. Pwede naman pala dito mag-edit Dagat na to. May parking. May parking pa. Ayan. Gawa. Oh, saan? May parking Kakatakot ng dagat parang dito siguro. Saan tayo? Wala, may bayad 25. Wala daw sabi. ka dyan, Char. Ayun o. Saka dyan lang. Uy, ganda. Wow, gandang bahay. Yung bahay bumagsak Saan nakalagay mo? Kaya pagbate. Lumboy, walang bunga ang lumboy ngayon. Ito, mayroon ding Aratiles. Aratiles Farm. Ito na yan? Meron ba yun? Sama bunga na, manong. Wala. Ay, tani. May ganun din tayo na Aratiles Park. Kaya nga. Sino timog-pitas? Aratilis Park. Lintik na yan. Asawa na sila doon Kuya Bano Ay, marami. Dami? Ayun marami. Okay, touchdown. How are you guys? Mainit na guys. Hi guys! Nandito na kami sa La Union. Dito tayo sa tabing dagat. Siya si Cooper. Oh, mainit na. Ayun na ang ating mga grapes.
natin kung masarap. 3% lang. 3% ba? Ay, ano ba? Ano, masarap. Kasarap. Tamis. Tikman mo. Wala, hindi naman mang... Saan na yun? Bili tayo nun? Kasi kayo bunga na. Patay. Huwag na tapon. Meron pa naman. Mabali natin yan. Oh, ante, oh. Alin mo na. Lintagin mo, ante. Lintagin mo, ante. Pwede yan. Ganun mo, subok mo. Oy. Blueberry. Sasarap niya. Pwede pong tikman lahat. Ayan. Baka magano, nabartok na tayo. Iba to. Aba, may gayawanan pa rin. Yan, libre pala dito guys ang wine. Nagbartok tayo man. Ano to? Ano to? Kanina? Mangustin yan, sir. Ha? Mangustin. Tikim-tikim lang kami guys, pero malasing yata kami sa katitikim. Ito ma'am, tingnan mo yung 3% lang. Please. Sarap. Yan. Ano to, grapes? Dahil pa na yung ano. May mga ano rin sila. Sukang Ilocos. Sukang Ilocos. Okay, pitas lang ng pitas. Enjoy your picking. Hindi ka nagganon? Yan pa, Wala na eh. Baka mapunuin mo yung basket mo. Kadon, ikaw de, ilang kilo sa ito? Kalating kilo po. Kalating kilo na. Ikaw tayo ilang kilo? Isa lang. Pwede ka magtikim? Pwede yan. Patikim guys. Tapangoy, Nog! Ito! Laki na ng ano niya, ako na. Matagal na to. Yung seedless sana. Tingnan ito, hindi pa? Gusto mo. Ate na nga. Kakip oh. Kaya nga, parang kainin lang natin. Ayan na si Papa ko. Magmula daw siya ng ano. Ayan oh, sa ulunan mo. Magmula daw siya ng... Ba't to? Wala siyang ano. Walang pupurasan. Walang sanga. Ay, wala Ako din siyang pa. ano. Ako din yung video mo magpitas. Nagawa ko lang. Yan, try ko din magpitas. Oh, sarap. Oh, gusto nyo? Tara dito sa La Union. Ito pa oh. Pero 1 kilo na. Hindi pa yan ah. Wala pa yan 1 kilo. First time namin mamitas ng ubas. Oh, siya rin daw magpitas. Dapat yung green pala na yung masarap na. Oo. Di ba may green na ano, ubas? Yung pan lang. Ikaw rin, ante. Pili pa tayo eh. I-experience mo din. Ay, ito ang tiyaw. Maliit lang. Kunwari, balik mo muna isang. Ayan o. Yan, maliit sa'yo. Ayan ang nilagay. Ah. Tingnan mo. Lagyan daw picture. Picture. Ikaw ang tiligaya din magpitas. Ito. Ito. Masarap yung green na yan. Ha? Ilaw pa eh. Ito, dito. Wow, sarap. Lagay mo na sa bag mo. Sa akin yan ha. Ito pwede siguro to oh. Oo. 1 kilo lang. Magsobra tayo sa 1 kilo ha. Babe! Peng. Oh, sige. Bigyan daw natin si Auntie Ligaya. Woo! Nice.
Ay, kaya baka Walang ugat. baka walugat. Ano yan? Pagbili kayo na naman, mamaya mamatay na naman yan. Kailangan direct tutasan na dito sa. Ay, ganyan ka kasi niya may. Wag lang sa masilong. Parang sa dragon fruit din. Kung legit mulak nga may si Jay. Pwede rin sa amin yan, sa Mindoro. Ma'am. Kaganda lilim talaga Tignan siya. mo dito. Ang liwanag kaya. Ah, 3 times out. Namili ka. Madi, Binibili ko kasi namin, ano ko eh, nakapag-ibig kasi ako. Tapos saan nga Ay, naruot? unrooted, ma'am. Diyan nga naruot. Tapos i-cultivate Oh, ma'am. ka na. cultivate. Masilang pa kasi yung... Baka niya i-cultivate. Madi nang cultivate na dyan. Nakakompose pa. 500 yan, sir. Ito ano ba? Abang 100 ba din, yung ma'am. darakal? Oh, ma'am. Ito malalaki na yung puno San niya. 500. Ay, dati nagbungot ito na. Taniman. Kinakanta degal. Nung katanga mga ito, GK kalap ay Kuya, bigyan mo ako isa. oriental ka, 250, Cesar? 350. May isa. Ah, may mga ano po sila. Isa lang yung patasin. Ito mga may 3 pesos. Alisin mo lang ito. Tingin tayo guys. Ito, ma'am, yung pinutol na adik pa. Meron pa dito guys, ang dami pa dito. Pero hindi pa nila pinapapitasan. Bali ang pinapaubos lang kasi nila itong area na to. Ang dalawa sir, para sa iyo yung pre. Dito tayo sa loob. Dalawa. Wow, ang dami. Ano ba sa yung pre mo? Sarap naman ng may grape farm. Naga daw. Nay, nagpupuskaw. Ang ganda ng may ganito. Tapos pag namitas ka, hindi ka pa maiinitan kasi inan niya naman. Ang lilim. Hindi na sa purusan na yun. Oh, atoy na yun nalaumang. Tapos tabing dagat lang siya. Ayun oh. Ay, tupig. May tupig din Oo, pala. ma'am. May tubig Magkano po. pa yung tupig niya? Sanga Sa nga pula. pulo tingi. Wow. May isa? 100. Ay, 100 day tama. sanga pulo. 100. Pwede ba kahit isang kwat? Sorted mo. Bili lang mga ale. Mura. Nagkakagulo. Ito pa ito. Ito sa'yo, sir. Tapos duwa ka kasta ko yan. Yung uban. Yung wine masarap. 100. Yung masarap man na. Ayun, sir. Ay, yung ubas mo, sir. Okay. Kinuha mo na yung ubas mo? Ay, ayun. Iyon at saka to. Mani ka nito? May nanot, sir. Pwede magbayad. Ito at saka yung ito. Kampi 100. Saan yung natutulog sarap? Yung mga gusto ko. Oo, nailista natin. Ah, ito lang ang ito na dyan eh. Ang mano dati, ma'am? 5 per. Tagatang daman na eh. Diba? May Daman na ano ata, bagwaam. suka na kuha na banglo. Suka nga nabanglo, ada suka nga nabangsas. Ngaroon. Iwan nyo ngayon, mamay. Hindi, juice. Tumatang kayo. May mas aja di mangustin, grapes nga wine. Mano pa eh? Kaya kay ma'am, pero malay yung pitaw, dapat yung isa. Ito, ikaw, ano gusto mo dito? Si ano? Aguma ka ito'y ate ko ano. Kung sa Mindoro, kamahal-mahal na oh. Gamot sa maay. Magkano kilo niyan tayo yung ubas? 350 po. Ah, 350? Nangi naman lasta. Gaya.
Sarap ng dilis. Dahin niyo po, ma'am. Dahin. Supayo, ma'am. Dahin niyo po. Dito po, sir. Yan. Dahin. Ito ang sarap. Oo, ma'am. Magbili kaya? Ewan ko kay Commander Dan. Pwede naman yung tagwa 1 dito. Pwede rin. Tapos pangustel. Yung ganito pwede rin. Magkano Isang kilo? ganyo kalahati, ah. Gano'ng kaila? Yung ganito po, sir, 200 lang ito, 1 kilo. part po. Ah, one Yung 1 quart. part po. Kasi 800 po yung 1 kilo po. Ito, dili. Ito naman yung dilis pareho din po, sir. Mas mahal lang, kunti lang ito. Kala yung ginano ko na rin. Sige sir, sa dapay free naman kung JP to. Speaking ng PK. Uy, Kahit ginawa mo na. siyempre minsan lang. Gamitin sa ubuan tayo kaya mag-ano ka. Minsan lang tayo magbakasyon. O lima pa, para makuha ko na yung isa. Ma'am, dalawa pa po para masan. Dalawa. Nakadukan sa basang. Ikaw, anong gusto mo? Ito. Nagbili na ako isa nito. Anong O, lima bilhin pa. niyo? Ito, masarap yan. Tsaka isang grapes. Hindi, yung kwan, ito ang the best talaga. Kaya ba? Hindi ko natikman yung guyabano. Tikman mo ma'am. Sige pa. Para paraan eh. Oo, yan. Oo. Pag pritis ka ng pritis. Libre pritis. Libre ang pretties. Ano ba? Nakalimutan Charles ka. Che! Nauhaw ka? Dito. Tignan mo yung kwan, Guyabano. Ayun. Kaslaawan lang. Hindi, wine niya. Yan ba yung wine? Wala, kasarap niya, promise. Ito yung guyabano na kinuha ko. Ang sarap. Busin ko na sarap para natin. Pagbukas ako ng bote, isang. Walang alcohol tong kasama? Pati yung kuya ba yung nasama? May alcohol tong kasama? Pero ba? ito, May alcohol to? 3 lang sir. Ito Ay, tiri lang. Kaya ito, hindi mo ramdam. Hindi mo kasarap. Yan na yung alcohol. Ito ang alcohol. Ang sarap niyan. Sige kuya, isang... Muna pa kami na alada din. Kuman, pati na di bagay ka. Kasarap. At kuya, patikin pa nga. Para Go! Mano mami nun? Go! 7 pa lang. 5. 7 pa lang? Hindi, nakakuha na sila kanina. Parang wala lang. Pwede ba through Gcash? Uwa! Manong ka na nalad ng away nun? Nayunan na pa yung kanon eh. Hindi sir. Mano pa 3%. Pati ate kanya na isalin. Bali sir. Sabay ganun eh. Sabay ate, bayaran mo nga. Yan ko tayong sa dito. Kulang pa? Kuya Ban. 4 na lang sir. Ay, thank you. Ito lang yan ma'am. Mayroong pahabol. Oh, ante, may pahabol. Ito, pre-taste sila oh. Thank you. Patikin nga po. Patikin nga po. Tingnan nga ba kung masarap na Guys, pa. nabusog na ako sa pre-taste. Ito siya. Buti dito walang entrance. Wala pala dito talaga. Yan. Hindi lang yan. Anim na mga Hindi na, magdiretso na tayo sa ano, Tarlac. Ano yan? Makapuno ma'am, gobi. Wala ko magpunta pa ilo. Doon bagong luto lang kasi. Nandun ma'am. Bago yung ay, Yan, yan. ilang araw kuya to, bago masira. 1 month yan ma'am. Kuya, magkano yung ganito? 100 ma'am. Itong bayabas pa. 100 din ma'am. Eh, yun ang 500. Yun ma'am. Sarap dito, maraming pre. Mabubusog ka sa pre. Tapos, with wine pa, may libre ring ano, pang tulak. Adapay pang bara. Pag 200 pito na. Every 4 months ma'am. Oh, May ano din pala dun. Meron ko yung pakuha ko na lang kayo na. Ubas. Kuha ka na lang ng ganito, 8 months lang yan. May bubunga na yan sir. 8 months. Oh, sir. Ito 6 months naman. Ang pre-taste na lang na. Ayun na kay kuya. Pre-taste. Si pre-taste ka Kuya Brian ah. Yan, marami yan. Cooper. Hindi, doon ka mag-iwan sa lalaki. Ito oh. Salaman mo. Nagkakagulo sa pre-taste. Oh, so karami 650 lang. Sigman natin ng isang kapinay. Talo sa sa tante, 200 lang. Tatlo 100. Naimas.
No? Hindi pang may uwi doon. Wow. Kuya, matagal ba ma-expire dyan? Oh, isang buwan ma'am. Hindi amagin? Hindi ma'am. Isang ban pa Tagal na daw. kami magtitinda dito. Talo sa nga gasot ma'am. Sulit ka. Sulit ka, balbon. Hindi, Pritis lang to. Gasot lang tayo. Kasi na yun. Pati nga guys, may pre-taste din pala na dilis guys. Sa prito yan. May suka. Ay, Na, naima. lagi mo lang tayo. Adayain na po yun. Tamangan kami. Ito naman suka, oh. Nagbili na ako ng suka. Ay, meron na. Sarap. May isa kami mga balat. Ada kayo suka. Ada pinakurat na. Ito, tikman ko to. Ayun, sa pinakurat. Oh, yung pinakurat. Ito yung binili kong suka. Ito with pinakurat. Sausaw na. Hindi siya maalat, no? Opo, ma'am. Pati yung tawilis na dyan, no, meron ito, yung ganyan, oh. Anda? Yung tawilis. Magdurdudur ka na hindi talaga at kadami yung bagahe. Hindi na kasi sa sasakyan. Ito po, ma'am. Yung no? Nakasarap. Wag na. Guys, kami. Pring, tara na, kunin mo na ito tsaka yung suka. Andan. Tayan. Madipritis aitan. ngal-ngal. Lamo na. Agbaling na. Minukbang yung mata dili sound. Pritis lang kunada. Minukbang yung mata taon. Pupig na ma'am. Hindi nga pre-taste yung ginagawa. Lamon. Lamon. La kayo, nagaduginatang yun eh. Masikip na naman tayo sa sasakyan. Mga lakat Nay. ito, ma'am. Pwede naman, ma'am. 150. Patigitid ko na. Sikip na nga tayo. Dapat bit mo, ma'am. Dapat bit mo. I know, marami man silang Ikabit box nilang eh. nito yun, mama, minsan. Ilang kilo yan pa yung binili? Kaya kay Charles. Char, sa akin na yan, Cha. Na uba? Tatla? Tsaka yung ano pa, mga chichirya. Tatlo sa times 350. La, nakabukas! 369 9 1,050. Oo. 1,050. 3 kilo. Ang dami pa dito oh. Ay, kunti pala ang bunga dito. Ito'y kamen. Thank you very much. Gawid kamen. Yan. Taray naman. Nakatakinan. Yan, picture tayo. Sa Batangas Pier na kami, guys. Bakit? Hindi kayo nagsawa sa dagat ay? Kadaming dagat sa atin. Tara na. Let's go! Next destination, Tarlac. Tarlac City. Dito tayo guys sa Tarlac. Uwi rin kami mamaya pa Manila. Yes, na-miss namin dito. Hi guys! Ante! Ning! Upeng! Amok, iting. Ang kayo galing ay? Ay, babalikan pa sana namin yung mga bigas. Bibili ng bigas at saka uling kahoy yan. May extra kayo. Kaganda May naman ng balay yun. balaya. Nagganda Yan. na lalo. Oh, nakatiles na. Nalawa nga. May sasakyan pa. Nung nakaraan, wala pa to ah. At nagatang dayado ba? Sana. Puraw Ay, wow. Toyota. Ay, pala. I-crank mo. Biludin mo man. Wow. Ano dahil? Di kusina. May pa-apartment. Oo. Transient.
Transient? Magabit kayo mo lang yan? Opo. Data? Mamaya po. May lakad. Ano, matulog kayo mo dito eh. Ranta. Kasi malay ko. Yung parang bilang kayo tikuan eh, kwarto. Nakakalito na dito ah. Ang dami mo ng ano. Hinanda na nga eh. Miss you. I miss you too. Wow. Nag-aano pa lang ako. Yan, mga kamukha ni Mami Dragon. Oh, yan, mga kakapatid ni Mami Dragon. Malapit na mag-isang. Ano to talaga to? Nakadikit? Yo. Ito? Wala, galing naman. Di na matanggal yan. Hindi na. Dinikit ni Uncle Mau. Wala nang lipatan. Oh. Wow, sarap yun. Good morning. Dito. Nagadati, kusina yaw. Hello. Dapat din Ante. Ako na. Tapos na. Dahil tigalaman. Oh, ano? Sino ito? Asawa ni Ay! Si Richie. Oh, hindi ko pa naman na-meet yata. Kailan? Matagal na. Baka iba yun ante. Hindi. Hindi pa kilala. Tuloy kayo. Oh. Mansion ng aming tita. Oh, sus. Ang aming Ate Busit nga balay ko. Naunag yun. Magpano daw si Cooper. Ah, magmano. God bless. Oh. pakilala mo. Kamusta na kayo? I am fine. Always. You? I'm good. Oh, that's good. Alright. Okay, English You na had to. your snacks already, merienda or lunch? We need to wait for the lunch. Nag-iihaw pa. Do you like fish? I do like this. You do? How about vegetable? I do. Okay, exitan na. Exitan na, nag-English na. Uwi na. Magprito din tayo guys na tilapia. Pangsahog sa ating pinakbot. Pinakbot. Yeah, mayroon pa tayong inihaw na hito dito guys, oh. Bakasyon. Ito nga. Kung sakali, pero si Mr. Jackson, sakaling ako'y mawawala na. Okay, let's eat. Lunch time na tayo guys. Meron tayong ulam guys. Ay, meron tayong inihaw na talong, pero inihaw. Ulam pa natin yung dami-dami. Yan. So, ayan nga guys. After namin kumain ng tanghalian at matulog, magluto tayo ng pansit. Siyempre sa Ate Madonna ang in-charge. Puro kain tayo ngayon. Ang astig nito talaga. Tapos yung tambok ko palabas. Nagkakagulo. Bugo daw. Miracle yan. Miracle. Ang laki naman. Di ba may lakad? Gamot daw yan. Gamot sa asma. Kaya taga-kanda ko nito. Picture mo na. Oo. Isa pa dyan. Yan lang. Kasama na ko siya. Kami ganun eh. Kami Oh, isa pa daw. Apat kami nila Gretchen. Doon muna tayo muna. Isama mo daw to kay Ante. Ang hirap ngumiti. 50. Hindi yung sa'yo lang. Diba? Oh, sige pa. Dito kayo. Family ano? Tayo naman tayo. Mga pamangkin. Oh guys, yung best friend pala ni Auntie Ligaya. Ay, kapatid ni Mama. Yan. Tropa-tropa yan sila nung araw. Dali na. Tropang magbubungan.
walang ipon. Walang ipin. Ilang taon kayo magkaibigan, Ante Los? Mga dalagang pa lang kayo nun? Nagpo pa kami. Bata pa lang kami. Dito sa Tarlac o sa Mindoro? Sa Mindoro. Oh, pek sing sangit kayo na. Ni tatay garan nag-alakog dag tatay ka samsampot ko. Pinagpagkalan? Pinagpagkal? Ay ako malaki sa tapo nga pagkain. Wala mag-uwi. Ay, ano to? Ano sa'yo masumbrero yun? Kami nga daw. Kami. Thank you. Ginamit ko yung dalawa. Ingat. Thank you, Ante. Balik kayo ha. Sa center na magbalik ko kayo. Balik kayo dito. Ano, tita? Magsama ka na? Sama na. Bye, Ante. Bye-bye. Nanmot kami. Tayo ako nun. Pag tag-ulan, maraming makuha. Ingatan mo yung baby mo at yan ang Oy. First class. mahaba-haba pa ang ano yan. Ilang pa. Sige ba na nga dito? Huwag kayong nakalimutan. Yung mga alaman nyo. Tayo din. Ang